Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa video ito ay on how to fill up quarterly income tax return for individual taxpayer using graduated income tax rate. New registrant ka ba sa BIR at di mo alam kung ano ang quarterly income tax return? Ang quarterly income tax return ay part yan ng annual income tax return. May mga taxpayer na hindi required mag-file ng quarterly income tax return pero required mag-file ng annual income tax return, such as those compensation income earner and taxpayer under job order contract na hindi lalagpas sa 250,000 pesos ang natatanggap sa kanyang pinagtatrabahuan bawat taon. Kung wala ka sa dalawang ito, ikaw ay subject sa quarterly income tax return unless may batas na nag-i-exempt sa iyo. Ang isang taon ay may 4 na quarters. Yung first quarter ay kinukompose ng January, February at saka March. Then ang second quarter naman ay kinukompose ng April, May, June. Then ang third quarter ay kinukompose ng July, August at September. Then ang fourth quarter naman ay kinukompose ng October, November at saka December. For individual taxpayer, ang papailan po ng quarterly income tax return ay ang first, second and third quarter lang. Ang first quarter ay magdue sa May 15, then ang second quarter ay magdue sa August 15, then ang third quarter ay magdue sa November 15. Ang kinocompute po sa quarterly income tax return ay ang babayaran na income tax for the quarter. Pero ang pag-compute po ng income tax dito ay accumulated. Meaning sa first quarter ang kukomputin mo na tax ay for 3 months. Sa second quarter naman ay for 6 months. Then sa third quarter naman lalabas na for 9 months. Then pero wala po itong double taxation kasi kung ano ang mga naibayad mo na income tax sa previous quarter ay binabawas naman dun sa accumulated income tax na na-compute mo. Kaya parang lumalabas lang na mga advance payment ito para sa pag-file nyo ng annual income tax return. So let's get started. Assuming Mr. Pedro Matapang, a self-employed individual engaging sa sari-sari store, opt an itemized deduction to compute his income tax for year 2020 and he has the following information. So for the first quarter, may sales siya na 400,000, then may cost of sales siya na 250,000, then may operating expense siya na 50,000. For the second quarter, may sales siya na 600,000, may cost of sales na 300,000, then operating expense na 50,000. Then sa third quarter, mayroon siyang sales na 700,000, may cost of sales na 400,000, then may operating expense na 50,000. So based on this illustration, how to fill up Pedro's quarterly income tax return for each quarter. So let's start with the first quarter. Ito po ang quarterly income tax return. Ito po yung page 1 at ito naman ang page 2. Una, i-fill up natin ang taxable year din ang taxable quarter. Then ito po ang i-X natin kung second quarter na ang pinafile natin. Then ito naman for the third quarter. Then ilagay natin ang TIN number, RDO code, then single proprietor si Pedro, then business income, undergraduated income tax, then yung name, address, zip code, birthday, and citizenship. Dito i-X naman natin ang graduated rates, tapos i-X natin yung itemized deduction para sa method of deduction kasi yun ang option ni Pedro. Pero under graduated income tax rate, pwede din siya mag-opt for optional standard deduction. Ang pagkakaiba ng itemized at standard deduction ay ang itemized deduction dapat may mga resibo ka sa cost of sales at expenses na claim mo. Whereas ang optional standard deduction naman, makaka-claim ka lang ng maximum of 40% na deduction based on gross sales for individual taxpayers kahit wala kang mga resibo ng cost at expenses mo. Ang option po na ito ay available lang during the first quarter or during the initial quarter kung kaya-start mo lang mag-business. Then kung ano man ang pinili mo during the first or initial quarter, yan po ay revocable during the year. Meaning kung pinili mo ang itemized deduction, dapat lahat ng quarterly income tax returns mo during the year hanggang sa annual income tax returns ay computed using the itemized deduction. Pero pagdating naman ng next year, pwede ka magbago ng option, like pwede ka mag-optional standard deduction. Then kung hindi ka nag-X dyan sa itemized deduction or standard deduction, ang presumption ay pinili mo ang itemized deduction.
Then another option dito ay ang 8% income tax option. Pag pinili nyo ito instead of graduated income tax rate, hindi na kayo pwede mamili between itemized deduction and optional standard deduction. Kasi under 8% income tax option, ang maximum na deduction ay nakafix sa 250,000. Then pag ito pinili nyo, irrevocable din siya during the year. Then if ever gusto nyo ng mahababang discussion dito sa 8% income tax, please watch my other video on this matter. Now, punta na tayo sa page 2 ng quarterly income tax return. Dito po sa second page ng return, lagyan din natin ng TIN number at apelyido ni Pedro. Dito po tayo mag-fill up sa Schedule 1 kasi ito yung para sa graduated income tax rate. Tapos dito din natin ilagay ang mga amounts kasi si Pedro ang taxpayer o filer. Itong column naman ay para yan sa asawa ng filer in case both spouses are engaged in business or practice of profession. So since single si Pedro, hindi natin yan i-fill up for this tutorial. So based po sa illustration natin kay Pedro sa first quarter ng 2020, may sales si Pedro na 400,000. So ilagay natin yung 400,000 dito sa row ng sales. Then next na ilalagay natin ay ang cost of sales. So yung cost of sales is 250,000. Ang cost of sales or service po ay ang direct cost ng business, meaning pag wala kang direct cost, wala ka ring sales. For example, bumili ka ng sardinas for 20 pesos. Then bininta mo siya sa halagang 30 pesos. Ang sales mo dito ay 30 pesos. Then ang direct cost mo dito naman ay yung 20 pesos. So kung hindi ka bumili ng sardinas, wala ka ding binta kasi wala kang ibebenta. So yan po ang connection ng direct cost sa sales. Then ang difference po ng sales at cost of sales ay gross income. Based dito sa illustration kay Pedro, may gross income siya na 150,000. Ang difference ng 400,000 na sales at 250,000 na cost of sales. Then may operating expense or allowable itemized deduction siya na 50,000. Kung ang cost of sales ay direct cost, ang operating expense naman ay indirect cost. Ang indirect cost po ay hindi gaanong mahalaga sa sales kasi pwede ka po magkaroon ng sales without indirect cost, unlike sa direct cost. For example, balikan natin yung sardinas kanina. Bumili ka ng sardinas worth 20 pesos at bumili ka din ng plastic bag worth 1 peso. Then bininta mo yung sardinas for 30 pesos. Then bago mo binigay yung sardinas sa customer, inilagay mo siya doon sa plastic bag na binili mo. So ang sales dito ay 30 pesos, ang direct cost ay 20 pesos at ang indirect cost naman ay 1 peso. So kung titingnan mo, pwede mo mabinta ang sardinas without the plastic bag na indirect cost. Ang difference po ng gross income at allowable itemized deduction ay net income for the quarter. Dito may net income po si Pedro na 100,000 for the quarter. Then sa baba po ng portion na ito may nakalagay na add taxable income from previous quarter. So since first quarter pa lang ito, so zero lang ang ilalagay dito. Pero pagdating ng second quarter, dito muna ilalagay ang taxable income from previous quarter. So since wala tayong idadagdag for this quarter, ang 100,000 ay magiging total taxable income to date. So i-compute natin ang income tax na babayaran gamit ang graduated income tax table sa baba. So ito po ang table. Magkano po ang taxable income natin sa first quarter? So that is 100,000. Pag i-apply natin siya sa table, dito siya papasok sa first bracket. Ang sabi sa first bracket ay not over 250,000. Then ang tax due is 0. So wala po tayong babayaran na income tax for the first quarter. Then 0 din ang ilalagay natin dito sa tax payable at total amount payable. Then balik tayo sa page 1 ng return. 0 din ang ilalagay natin sa tax due, tax payable, total amount payable at aggregate amount payable. Tapos pirmahan ang quarterly income tax return. So since 0 po siya, so kailangan natin ito ma-file online on or before the due date through e-BIR form facility ng BIR na makikita sa BIR website. Then i-print ang return at confirmation receipt na na-file mo online as your hard copy. Naupunta na tayo sa second quarter. Isa sa mababago dito na information sa first page ay kung anong quarter lang. Then yung ibang information same pa din unless magbago ang business address ni Pedro.
Then sa tax rate at method of deduction ay same pa din kasi nga irrevocable ang option. Then punta na tayo sa second page ng return. Based sa problem natin kay Pedro, sa second quarter may sales siya na 600,000. Then may cost of sales siya na 300,000. Kaya may gross profit siya na 300,000. Bali 600,000 na sales less 300,000 na cost of sales. Then may operating expense siya na 50,000. So ang net income niya for the second quarter ay 250,000. Now dito sa portion ng taxable income from previous quarter, magkakaroon na siya ng amount. Kasi ang first quarter natin ay may taxable income na 100,000. So ilalagay natin dito ang 100,000. Then ang total taxable income niya to date ay 350,000. Bali, net income from second quarter plus taxable income from first quarter. So ang amount na isasubject sa tax table ay 350,000. So ito ang sinasabi ko kanina sa introduction ko ng quarterly income tax return na sa first quarter ang isasubject sa tax ay 3 months na operation. Then sa second quarter ay 6 months na operation kasi nga accumulated ang pag-compute ng income tax. So ngayon i-compute na natin ang income tax using the tax table. Based po sa table, ang 350,000 na taxable income ay nasa second bracket ng tax table. So ang tax due na ay 20% daw in excess of 250,000. Bali yung 100,000 na excess multiplied by 20%. So ang income tax due for the second quarter ay 20,000. So since wala tayong previous payment sa first quarter, ang 20,000 na tax due ay ang magiging tax payable at total amount payable. Now balik tayo sa page 1 ng return. So ilalagay natin dito sa tax due 20,000, then dito rin sa tax payable, then sa total amount payable at aggregate amount payable. Then pirmahan ang return, then magbayad ka na ng income tax for the second quarter. For manual payment, dalhin mo ang return in 3 copies sa authorized agent bank or revenue collection officer ng revenue district office na may jurisdiction sa registration mo on or before the due date. For online payment naman, ang quarterly income tax return ay pwede mabayaran through GCash or PayMaya. Pero ang quarterly income tax return ay dapat doon nyo i-file at isubmit sa ABIR form facility ng BIR on or before the due date. Then magbigay sa BIR within 15 days from filing or payment ng printout or hard copy ng return at confirmation na naisubmit mo online at proof of payment from GCash or PayMaya. Dito na tayo sa third quarter ng quarterly income tax return. Again, ang mababago lang dito sa upper part ng page 1 ay kung anong quarter ang pinafile mo. Then punta na tayo sa second page ng return. So based sa problem natin kay Pedro, may sales siya sa third quarter na 700,000. Then may cost of sales siya na 400,000. Kaya may gross income siya na 300,000. Then may operating expense siya na 50,000. Kaya may net income siya na 250,000 for the third quarter. Then may accumulated na tayo na taxable income from previous quarter na 350,000. Na yung 100,000 ay galing sa first quarter at may 250,000 na galing sa second quarter. Kaya pag inad natin ang net income na 250,000 sa taxable income from previous quarters, magre-result ito ng taxable income to date na 600,000. Then itong 600,000 ay isasubject natin sa table para ma-arrive natin ang tax due. Based po sa table, nasa third bracket ang 600,000. Then ang tax due ay 25% in excess of 400,000 plus 30,000 pesos. Kaya ang tax due po natin ay 80,000 for the third quarter. Then dahil po may nabayaran tayo na 20,000 sa second quarter, magkakaroon po tayo ng tax credit. At dito natin yan ilalagay sa Schedule 3 under tax payment from previous quarter. So kung ang tax due po natin ay 80,000, then may tax credit tayo na 20,000, ang tax payable na lang natin ay 60,000. Kaya ito po ang sinasabi ko kanina na bagamat nag-a-accumulate ang pag-compute ng income tax sa operation natin, inaalaw naman tayo ng income tax credit, kaya wala pong double taxation. So dahil po sa tax credit, ang tax payable na lang po natin ay 60,000.
Then 60,000 din ang ating total amount payable. Then punta na tayo ulit sa first page ng return. Ilagay natin sa tax due ang 80,000. Then 20,000 sa tax credit or payment. Then sa tax payable ay 60,000. That is 80,000 less 20,000 na tax credit. Then 60,000 sa total amount payable at aggregate amount payable. Then permahan ang return. Then magbayad na tayo manually or online on or before the due date. So that's it for the quarterly income tax return. Don't forget to subscribe this channel. Thank you.